tukuya ko ningon sa SM. Masaod si Tugang. May ibanhan pa lang. Ayun siya. Meron? Ang ganap natin namin is muchaching. Nakakuha na akong Graham. Pinili mo pa yan? Oo. Hindi ako magparado. Ibang doon. Sa kabila. Parang ano? US. Asan yun? Bakit? Mahilig kasi magluto ang kapatid ko, guys. Ngayon, siya yung nata sa magluto. So, gaganapin yung event. Kaya siya namimili ngayon. Sinamahan ko lang talaga siya kasi para mema lang. Mema i-vlog. Gatas. Hindi na ito eh. Kabila. Ay, condensada. Mga creamer, mga ano dito. Nandun din sa kabila. Ilan kayo smoke? Pang ano mo? Ay, maliit lang. Wala akong ibang pagagalitan. Naparamdam mo. Ano?
naman kayo dinagaan itong ito. Ayan, kutsara. That's all right. That's all right. Alam niyo guys, bibihira talaga kami dito makapasok sa SM na to kasi hindi mo kami ganitong marami ang bumili. Kung wala lang tong event na paglulutuan, hindi kami papasok. Yan na. Sila sukal, tuwaan mo daw ako. Ilan? Kalahati. Kalahating. Kilong ang suko. Diba? Inutusan niya ako mga asuko pero siya din yung kukuha. Hindi din nagsasabi. Yung mga nagustuhan. Ang laki mong barado dyan. Kukunin ko na yun. Ay katikot kami mga kakaltok. Butter na ano ha? Ano to? Tapos yung cheese. Cheese na. Ito. Guys, tingnan nyo. Ang
Dami niya nang binili. Tapos ako lang nagtutulak. Bigat. Kala, try mo din magtulak pushcart. Ang saya kaya. Mas masaya magsaod pag ikay ito nagtutulak lalo. Ilan? Nasa priority siya mga kakalito kasi buntis siya. After nito, uwi na din kami. Wala. Ana. Ana. Ano ba ba? Pauwi na din kayo mga